Hello guys! Welcome back again sa ating YouTube channel, and today's video po ay samahan niyo po kami dahil pupunta po kami ng Manaoag. Ipapasyal ko po kayo. See you later. Take away the disease of the world, have mercy on us. Lamb of God, take away the disease of the world, have mercy on us. Lamb of God, take away the disease. So, pag magpapabless po dito banda, ang bless doon kayo pipila. Pag bless ng mga sasakyan, ganyan. Dati doon ang mga sasakyan. Ayan. Pero ngayon di na pinapapasok. So, lahat exit na. Siguro. Exit ko na lang daw to niya.
So, sa mga gusto mag-donate, pwede rin po kayo mag-donate.
guys for watching this video. Please subscribe, like, and turn on your notification bell, and I will see you again next time. Bye!